Hello! Kumusta kayo dyan? Anong gagawin natin? Gusto kong kumain. Gusto kong kumain ng isda kaso wala nagbibigay sa akin ng isda. Kaya sana po, bigyan niyo ako ng isda. Kahit buto-buto lang po. Okay na sa akin yun. Sige na po. Kahit mga buto-buto lang ng isda. Nagmamakaawa na po ako. Kahit mga buto-buto lang po ng isda, bigyan niyo sa akin. Kawawa naman po ako. Sige na mga amo. Bigyan na po ako ng malaking isda ng puro ng buto-buto. Salamat.